Good morning mga moms! Hi sa inyong lahat. So, it's another day with you guys. And thank you for watching dun sa aking mga previous video. At ngayon naman, ay pupunta kami ng CDO. Kasama namin si Brenda, si Kano, Jigjag, Rhea, Britney, Emelmar. So they're going to buy some school supplies para sa kanilang mga pamangkin at anak. Ako naman ay mamimili ng mga gamit ko sa kantin. So yung iba pa mga gamit na wala ako, bibiling ko na doon para medyo makatipid. Kasi mura din naman talaga yung mga tinda doon sa bodega. Ngayon na sila. Sa loob na sila. Si Brenda na rin namitay. Okay. Yan na. See ya later. Andito na po sila. Ano yan? Yung mga bag? Bag sapatos yan? Binili siya sa kita. Andiyan sila sa loob. Hindi, pwede na. Pwede naman. Hindi lahat na yung nabili mo doon, Mang? Yan, so andito na tayo ngayon sa bodega. Sa bodega, CTM Bodega sa Cagayan de Oro. So tapat lang po yun ng Pearl Mont Hotel. Yan, and bumili na ako ng mga gamit para sa aking store. Sige na tayo. Hi guys! Ito na rin sila. Wholesale and retail Bumili na rin sila ng kanilang mga with SC. gamit. 7-7 ka writing, og 7 kayo. Hi! Ano po? 20 ana. Tingin na ako ng... Ayun mga bag oh. Sabi ko sa inyo meron. So dito na muna ako sa tray. So I'm going to look for a tray para sa magiging lagay ng aking ulam. So I think pwede na kahit mga 5 pieces. Muna. Oh. Ito yung mga... Correct. Close to original. 5 pieces na ganito. Ito yung... 10 pieces magkano? Kuha pa siya ng additional na 120. 150 ang isa. Bilang isa. Napulo ka mo. 110. Ito 15. Ha? 15. Pila na sila kani dahil? 10. Wala, sa doon sa ingani yung high school. Di na siya binder. College. College ang binder. Ang ganda na ng ano nila, sobrang organized. Ang saman. Isa. Pila mo ano yun? And titingin din tayo ng mga baso at kapihan. Yan. Ito yung mga lagayan ng ulam. Kukuha rin ako ng ganito. Para at least dito yung lagayan ng ulam. Diba? Kaya hindi ba ito mabilis mag-crack? Okay, baka masyadong malaki. Excuse me. Magkano yung ganito? Wala ko mabundo presyo mo kay di mo lipat trabante pero Sorry. pero kita tabang mo pero Okay.
Sa kutsara dito, pouring tayo. Ang ganun siguro yung tig-3 set. Yan. Ay! Tsaka magiging sandok ng mga ulam. Ano? Ako Kulo sa taas nindot. mga baso. Ang ganito. Pangkapihan. Pakita natin yung design, di pa rin kunin nila later. Ano yan sa jigjag? Wow, mga payong. Magtatag-ulan. Paano ka nito? Ito. Magkano isa to? Lista natin na siya. Magkano isa? Tag 20. Pengi ako ng 10 pieces. 10 pieces. Tapos ito 10 pieces. Magkano dito? 20 din. 10 pieces din. Ito 15 muna. 15, 10. Apo. Okay na ba? Kasi pagtitihan natin kasi naubusan Wait, tayo. abang ng po. Lapit na natin kabon patasan na. Yung mga Crayola, ayun o, crayons na. Ano. Ayaw mo. Yes, wala. Ayan, by Tagduan push mo siya. ay. O, dalawa-dalawa na siya. Construction paper, magpangit sa Meron din sila dito pang ano. construction paper, asa ka. Ayan. Nagtingin sila. Ay, dalawang box ba? Ballpen? Daw? Sako. Ano bang ballpen din? Ballpen ng mga bata? Hindi, siya daw kukuha siya eh. Yung Siguro box, ganyan ako, ha? isang box na lang. Zigzag umbrella queen. Dito, may mga iba pa sila dito. So, ito, mga storage, ano. Yung mga grocery, ano rin sila rito, items. Ito. Tingnan natin. Ito. Yung mga plato sila rito. Walang platito. Ang maliit ba? Nilagayan sana ng ulam. Puro ganito lang. Kano kaya yung ganito? Sila, ito sa baw. Naalala ko nilagay ng ulam kasi parang masyadong malaki. Ito. Masyadong malaki ito. Sa lagayan ng ulam. Dati pati ito lang. Dami nila mga gamit ko pa dito. Diba? May tissue rolls. Lagay ng tissue. Ayan daw, sabi nila sa mostly sa mga tindahan, pulang arinola. Hindi ko rin talaga maunawa mga moms. Bakit pulang arinola ang ginagawa lagayan ng pera? Please explain. Yan, ang dami nila dyan. Mga lagayan ng ibang foods.
Dito tayo, tingin tayo sa likod. Dito may mga appliances sila. May TV, washing machine, mga divider. Uy, may mga beds din pala sila dito. Oh. Ayan, tingin ako rito ng kaldero. Kani, yan. Magkano sa kawali? 150. Ha? 50. Lagyan mo nga ako isa. Yan, yung dalawang. Ito? Ay, marami. 200 ka pin yung ako. Tapos may malaki kang kaldero. Wala naman yan, no? Ganyan na lang yung size. Yan. Okay. Parang Ford, reply sa amin. Ano, mandayin to. Ay, uli mo na yung Ford. Hindi na siya maggasto-gasto sa kuan. At for ato, Roman. Ano, color? Ay, kaya nani ka pag-check. Muna na bugukon. Mar, nagkuhan ako kanila ako. Pero open ko. Ano siya dito ha? Ay, si Arden na, ha? Pink, violet. Ay, kaya na ako off. Violet ka na. Hindi na siya. Makaya ba sa budget na ako? Si Melmar pa ba? Bako na. Dahil, kita na parang 3.8 dahil. Ilakan ako, kita na Ay no, flask. Ay, ito, ano, Rhea, tanawa. Nadyan? Yung ano, sinasabi ko sa'yo. Tcharam! Diba? Ang ganda daw ah, isang set na siya. Ito yung sa'yo, di ba? Oo. Guys, RG yung damage. Si? RG. Asa na pit pa Color mate. Ay! Taylor. Bolt. Why, savings. Ito naman charger naman nito. Medyo mura. Ayun ang mga bag. 150? Sira niya. Malipay ng mga bata. Ayun yung mga dagdag na pinamili ni Ballpoint. Brenda para sa mga pamangkin niya, dun sa ibang mga anak ng pinsan niya. Namili siya ng maribagong set. O, pala po gihap ka na 50-50. Dua ka ballpoint. Ang sa padayan mo? Yes, sir. Kani? May nasa ilalo? So ayan na nga mga ma'am, so tapos na po yung ating pamimili ng ating mga school supplies. Ni Brenda na ipamimigay niya sa kanyang mga pamangkin, no, at mga inaanak. At natapos na rin po yung aking pamimili ng mga baso, kutsara. So, onti na lang, meron na rin akong tray. Nakabili ako ng kawali. So, kaunti na lamang yung idadagdag natin, no, na kailangan pa natin para sa ating Ma'am She Store. Again, maraming salamat po, Mami May Abby. And of course, Brand Damage kasi napakalaki ng discount na nakuha ko kanina. So, may mabibili pa akong ibang mga gamit para sa kitchen. So, thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, subscribe, follow, and comment down below na rin. Bye!